So yun, what's up mga kagagamba? Welcome back to our channel. So, meron ditong palaban si Tatay Mendo. So, panoorin natin to mga kagagamba. Ayun, ayan, may picture naman dyan yung paglalabanin natin. Parehas brown ito. Medyo parehas brown ba ito. Yung isa hindi masyadong brown. Medyo itim ang kilikili. Yung isa. Ayan o. Ito ba yun? Ay mali. Yata. May. Ito pala. Kabilang butas pala. Ito. Yan. Medyo itim ang kilikili nga yan. Binilabas ko yung natalo pala. Ay nanalo na pala yun. Mahina na. Ayan. Ito hinanda natin to. Nilagyan natin ng load. Kailangan natin may load mga gamba kasi hindi ganun kadiin yung mga kagat pagka walang load. Tumatalsik, tumatakbo. Yan. Lalabasan natin yung kalaban niya. Kalaban niya ay brown na brown. Ito. Yan. So, bibitaw na natin. Para malaman na natin kung medyo may kalakihan tong isa. Ayun na. Tingnan nyo ang may, ayan, tumakbo yung brown. Aray ko, nangagat. Aray. Baon na baon ng kagat niya. Salbaya pala itong sinasaputan yung kamay ko. Aray. Hindi naman niya nahuli yung kalaban niya. Kinagat. Nahuliin mo. Hindi naman niya mahuli. Yun, lumaban pa rin yung brown, no? Ganyan ang mga kagamba, ganyan ang mintulod. Kahit nanakbo na siya, babalikan pa rin niya. Nasaktan din itong malaki. Sigurado. Sakit ng kagat niya. Nanunuot sa buto. Yun. Lumaban ka pa rin. Ayaw na. Mabilot pa ito. Takot na rin itong malaki. Ayun na. Binilot na. Hindi tumatalon mga kagamba pagka may load. Saka yung load natin hindi nakaka-odi. Ayan. Ayan mga pinili natin yan. Pilim-pili yan mga kagamba. Alright.